Welcome to JC Beta Pack. Unboxing tayo from JS. Everything changes. Life. Life. Ito ang previous na. Tatry natin ngayon. Wow. Lakas ang hangin niya. Ito ay para sa tindahan. I-check naman natin yung isa.
Gandahan niya, balot na balot talaga. Ayan, lalagay naman natin. Malakas siya. Ito namang isa. Susubukan natin yung isa. Yan. Ito na po ang aking clip pan. Para sa mga bata at para sa tindahan. Malaki siya. At may 5 din siyang kamay. Ayan na po ang aking clip pan.